Alex Ayala versus Pinoy athletes. Ano na iba? So ngayon dad, binibida ng ating gobyerno ang pagiging kampyonato ni Alex Ayala na nag-iisang world tennis star, no? Marami siyang mga championships na naipanalo sa several tournaments abroad at patuloy siyang marami na ipapanalo ngayon. So bidang-bida siya sa ating gobyerno at ating bansa. Ngayon naman marami mga tagtatanong sa netizens at mga commentators sa mga comment section, bakit binibida ng gobyerno yung sinuportahan ng private sector? Paano naman daw yung tinatanong ng mga commentators at netizens, yung mga sinuportahan ng gobyerno na daan-daang milyon ang nilaan for the last so many decades pero wala daw na i-produce ang ating gobyerno na ni isang world champion. Pero itong mga sinuportahan ng mga private supporters tulad ni Alex Ayala, Manny Pacquiao, etc. ay nagiging champions. So ngayon, ang tinasabi ng mga tao sa netizens or mga bashers, gobyerno gising, pag ang private sector nagpondo, kahit konti lang yung perang nilalaan nila, malayo ang inaabot. Ang sinasabi ng netizens din na bakit ang gobyerno daan-daan milyon na nilalaan yet walang naipoproduce na resulta. So dad, ano nakikita mo dito? Well, kasi nga kadalasan sinasabi ng ibang mga kababayan natin, no, na pag gobyerno nagpatakbo, pamahalaan, syempre maraming kumbaga pondong na nagagamit sa hindi dapat, no. Una, pangalawa, syempre nakita nga natin sa Philippine Sports Commission ng mga nakaraang dekada, no, maraming away-away din yan, no, nagkakaroon sila ng agawan sa posisyon, ano, at kapangyarihan, no. So may mga alitan sila diyan, no, na iskandalo rin minsan, ano. Kaya nga pagka napolitika kasi, lalo na pagka pamahalaan nagpatakbo, kadalasan yung pondo hindi nagagamit kasi ng tama. Alam naman natin yan, no, sa karamihan, hindi naman sa lahat, pero karamihan, kadalasan yun ang nangyayari. Hindi kasi nila pinapahalagahan yung producing champions from the athletes that we have, no. Kasi nga ano mga benepisyo niya, yun minsan tinatanong ibang kababayan natin, ano ba benepisyo kung tayo ay gagastos at popondohan natin yung mga atleta para sila magtagumpay, maging kampiyon? Napakaraming benepisyo kasi niya, no, sa ating bayan. Una, tingnan natin katulad nila Alex Ayala, nila Manny Pacquiao, at nila Carlos Yulo at ni EJ Obiana, dahil sila ay naging kampiyon, sumisikat yung ating bayan. Pag sumikat kasi ang ating bayan, siyempre, anong benepisyo niya? Tanong ng iba. So what kung sumikat sila? Naging champion sila nang naman kumita. Yun ang mga sinasabi ng ibang namumuno at namamahala natin. No? Pero ang hindi nila nakikita, ang dami kasing benepisyo nito. Una, yung sinasabi natin, pag sumikat ang bayan mo, para ka nag-a-advertise at nagpo-promotion yan. No? Parang sila McDonald's, Jollibee, Pepsi Cola, Coca-Cola, nag-a-advertise sila na napakalaking mga halaga para sa ganun sumikat yung brand nila. Pag sumikat kasi, mas maraming tatangkilik doon sa mga produkto nila. Ganun din sa isang bayan, no? Pag marami tayong kampiyon na sumisikat, at kahit na yung mga beauty queen na sumisikat, naging Miss World or Miss International, na-attract o naihikayat yung mga dayuhan na tingnan yung ating bansa at bumisita sila dito at maging turista. Kasi pag may maraming turista, tandaan natin, sa bawat 10 turista na sinasabi natin, mabibigyan ng 1 o 2 trabaho mga Pilipino. No? So, napakalaki ng kikitain ng ating bayan pag dumaming turista sa ating bayan. Una yun. Pangalawa, pag marami tayong champion, syempre nakita naman natin, kikita rin sila ng malaking halaga. Mababawi din ng pamahalaan yun. Bakit kamo? Yung buwis na ipapataw sa mga kampiyon na to dahil malaki na kinikita nila, nabawi rin yung pondo ng ating gobyerno na hindi nakikita ng karamihan. Kasi nga tingnan natin, katulad ni Pacquiao, ni Manny Pacquiao, no? Napakarami ng kinita niya, no? So bilyon-bilyon. So ang laki na rin ang naibayad niya sa ating pamahalaan in terms of taxes, no? Yung nga lang ang sinasabi ni netizens, wala namang suporta ang gobyerno doon. So tax sila na wala namang sinuporta kay Manny Pacquiao. Correct. Yun na nga ang problema na sinasabi natin, no? Kasi merong mali sa paggamit ng pondo ng ating pamahalaan sa pagpapatakbo ng sports training o pangangalaga sa ating mga atleta, no. So may mali sa sistema kasi tsaka kulang yung suporta, di ba? Kasi nga pag gusto mo magtagumpay yung ating mga atleta, dapat talagang todo suporta yan, no. Hindi mo talaga titipirin yan, no. Kasi para kang nag-aalaga rin ng pansabong, ito naintindihan nating mga kababayan, ng mga race horses, mga pangkarera na kabayo, talagang pinapakain yan, no? Mas masarap pa sa tao ang pagkain yan, no? Kahit na mga hayop sila, no? Talagang alagang-alaga sila, minamahal, kinakalinga, no? Hindi sila tinatratong parang basahan lang na bigyan ka namin dyan, basta kumain ka, okay ka na, no? Hindi, merong pagmamalasakit yan, pagkalinga, at talagang suporta, no? Mula
paggising niyan hanggang pagtulog niyan, lahat ng kailangan nila tinutulungan talaga, no? So, yun ang importante kasi dito, walang politika dapat. Dapat talaga meron tayong meritorious system, merit system, hindi yung palakasan system. Alam mo naman, pag sa gobyerno natin, ang sinusuporta ng mga atleta, yung mga malakas sa mga politiko, hindi yung talagang meritorious na dapat suportahan. O pangalawa, sinusuportahan naman, kulang-kulang naman yung suportahan, di ba? Kung naalala natin, katulad na nabanggit ninyo kanina na meron nga mga atleta dyan na humihingi ng tsinelas, ay pagbigyan ng tsinelas, no? So, yung parang tinatrato mo silang mga namamalimos, instead na minamahal mo sila, talagang tinotodo mo yung suporta sa kanila para magtagumpay sila. Yun ang problema kasi ng ating pamahalaan na nakikita natin. Dad, I think may problema talaga ang ating pamahalaan base sa mga sinasabi nga ng marami mga netizens kasi nanonotice nga nila na ang Philippine Sports Commission at ang ating government, they're not very supportive of our athletes, of training our people to bring out the best. Kasi we have some amazing Filipinos pero their potential is not being put to the best. Kunwari, many years ago or a few years ago lang pala, the Philippine Sports Commission was denied a request by the Philippine National Team for Swimming kasi they requested na kailangan daw nila ng bagong rubber shoes. At ang sagot ng Philippine Sports Commission head of the time, sabi niya, ba't kailangan ng National Team of Swimming ang rubber shoes? Swimmers naman sila, di ba? So hindi naman nila kailangan ng rubber shoes. So dinena yung request for those rubber shoes. And in fact, a few years ago, the Philippine Sports Commission also posted na they helped Alex Ayala daw by funding 3 to 4.5 million pesos worth of her training daw. Pero dinenay ito ng pamilya ni Alex Ayala. They said not a single centavo was actually given by the government to support Alex Ayala. It was all private funding daw. So eventually, nag-apologize yung Philippine Sports Commission at tinake down nila ang kanilang mga posting at announcement at tumulong daw sila kay Alex Ayala. So what we have here, Dad, parang ang gobyerno natin, pag nakikita nila na may Pilipino na nagsasucceed, biglang gusto nila kumuha ng credit. Sinasabi nila, oh, nakatulong kami dyan. Even though wala talaga silang ginawa. No, admittedly, sila Carlos Yulo, sila Heidelin Diaz, at saka si Yumar Marshall, yung mga top athletes rin natin ngayon, supposedly they're also getting allowances naman from the PSC. Although, regarding to Heidelin Diaz, sabi nga niya sa isang news report na yung allowance na binibigay daw sa kanya ng PSC was so minimal daw na she could not afford any of her basic training. Sobrang liit daw ng binibigay sa kanya that she had to beg and find private sponsors to be able to pay for the best training available. Kaya naging gold medalist siya. Same with Yumar Marshall, sinasabi nga niya na yung allowance na binibigay sa kanya is like 40,000 pesos daw and he needs to use that daw to compete globally. So nahihirapan din daw siya. So these people actually need private support. So instead of having a government supporting its own people, mukhang namamalimos pa ang mga best Filipinos natin sa mga pribadong sektor, sa mga malalaking kumpanya, dun sila namamalimos para makakuha ng other benefits so that they can bring out the best. And many netizens nga are saying na there are really great Filipinos, no? Not just in athletes, not just in sports, but also in academics and also in science. Pero hindi sila nagsasucceed dito sa Pilipinas. They actually succeed in America. Kunwari may isang Filipina na naging NASA employee na very important daw siya para sa mga space calculations and whatever. Yung mga ibang Filipino nagiging mga stockbroker sa New York Wall Street. Si Wesley So, champion ng chess sa Amerika. Oh, hindi na siya, he actually abandoned the Philippine flag and chose to bring out the American flag kasi apparently they support him more than the Philippines does. But every time he wins a championship, the Philippine government says, oh, Pilipino yan. That's one of ours, even though wala naman silang na-contribute. So that, do you think that our government has a problem supporting its own people? Kasi I believe that the Filipino people have amazing talent, have amazing education, have amazing potential to be some of the world-class people, but it's our government holding it back. That's what netizens are noticing, na the Filipinos are not succeeding despite of the government. They're succeeding in spite of a government that doesn't support them. Anong masasabi mo doon, Dad? Well, meron kang punto de vista doon na katulad sinasabi natin, no? Kasi kadalasan o karamihan sa ating mga naluluklok o naipwesto o nailalagay sa kapangyarihan o sa ating pamahalaan, iba yung kanilang pag-iisip o pananaw, no? Karamihan sa kanila pag pumasok sa gobyerno o sa pamahalaan, iniisip nila ano yung kikitain nila, ano yung pakinabang nila. Hindi yung ano yung maitutulong nila sa ating bayan at sa ating mga kababayan para sila'y magtagumpay. Yung attitude and mindset kasi ang problema ng karamihan, di naman lahat, sa ating mga namumuno at namamahala nang inuuna yung kanilang kapakanan at kabutihan at para sila'y magkaroon ng karangyaan, hindi yung tagumpay at pakinabang ng ating mga kababayan. Yan ang unang problema kasi yung mindset na sinasabi natin. No? Kaya nga, ako'y humahanga sa mga atleta natin na bagamat
kulang ang suporta ng ating pamahalaan, talagang meron silang kumbaga determinasyon. No? Sinasabi nga natin, no, to become a champion, to become successful in anything, in everything that you want to be or you want to pursue, dapat meron kasing tatlong characteristics. No? Ito yung sinasabi natin, lessons to learn, mga kababayan. Una, kinakailangan meron kayong disiplina. No? Yung disiplina, napakahalaga niya. No? Pangalawa, meron determinasyon. Kinakailangan meron kayong patience, determination, persistence, no? Perseverance, yun ang determination doon. No? Na ipagpatuloy nyo ay inyong dapat gawin kahit na maraming hadlang at maraming pagkukulang. At pangatlo, yung sinasabi natin na napakahalaga rin, kaya nga mahal na mahal ng sambayanan o ng buong mundo ng sila Alex Ayala at sila Manny Pacquiao, kasi nga yung kababaan ng kalooban, yung humility. No? Ibig sabihin, hangaan mo sila dahil nga sinasabi natin na marunong silang humingi ng tulong, bagamat parang ang kanilang rawari nga ng iba parang namamalimos na nga lang sila. No? So, yun ang tatlong karakteristik na napakahalaga, mga kababayan, na huwag niyo kakalimutan. Kung gusto niyo magtagumpay sa buhay, hindi lamang sa larangan ng sports, huwag niyo kalimutan, disiplina, determinasyon at kababaan ng kalooban. No? So, yun ang importante. Ngayon, balikan natin kasi yung mga issues na sinasabi natin. No? Minsan kasi tayong mga tao naliligaw tayo ng landas. So meron akong kwento kasi diyan no. Merong mag-ama na sila ay magsasaka, no. So umaani sila na napakaraming bigas, no. So meron silang inani ng mga 80 kaban, no, sa isang hektarya, naka 80 kaban sila ng palay. Gusto nilang dalhin sa rice mill, no. Para sa ganon mabayaran nila yung mga utang nila at kailangan nilang panggastos, no. So dala-dala nila, kinuha nila yung kanilang kabayo na may edad na, itinali nila sa karitela, doon nila inilagay yung 80 kaban na palay. So, dadalhin nila yun doon sa rice mill, no? So, kaya lang medyo may kalayuan yung rice mill, saka yung kabayo nila matanda na. So, dahan-dahan yung kanilang lakad at sila'y sumakay doon sa kabayo, sinakyan nila yung kabayo, no? So, habang dumadaan sila papunta sa rice mill, sa kalsada, may mga tambay doon, no, na mga nag-iinuman, na nagkwekwentuhan, nakita sila, kinantsawan sila, no? Sabi sa kanila, ano ba yan, mag-amang yan? Ang kapal naman ng mukha na mag-amang yan, no? Nakasakay pa sila sa kabayo, ang tanda-tanda na ng kabayo, tapos ang dami pang hinihilang bigas, no? Palay, no? Na hila-hila ng kabayo, hindi na sila naawa, napakalupit naman na mag-amang yan. So pinakinggan nila yung mga komentaryo at mga sabi-sabi ng mga tambay, bumaba sila, naglakad na lamang sila, no? Bagamat ang taas ng sikat ng araw at napakahaba pa nung lalakarin nila. So naglakad na lamang sila, no, kasama ng kabayo, no. Pagdating naman nila sa isang bayan, bago pa sila makapunta doon sa rice mill, meron naman mga tambay din doon na nagko-komentaryo sa kanila. Ang sabi sa kanila, pambihira naman yan, mag-amang yan. Ang tanda-tanda na ng kabayo nila, pinapahirapan nila. Parang ano to, may animal cruelty itong mga to. Ang daming binibitbit. So parang na-concern sila, tinapon nila yung ibang karga nila, no? So nabawasan yung karga nila, instead na 80 na kaban ng palay na lamang, tinapon nila yung 40, so 40 na lang yung dala nila. Pagdating nila doon sa rice mill, so syempre nung binayaran na sila, na-realize nila na kulang na yung pera nila ngayon para pambayad ng mga utang nila at pangangailangan nila sa bahay, no? So anong mga moral lessons dito na sinasabi natin, no? Sa buhay natin, para kayo magtagumpay, maraming minsan mangungutya at maraming sasabihin sa inyo na hindi tama at mga negative na sentimento ng ibang tao, mga komentaryo. Kaya nga humahanga tayo sa mga atleta kasi nga bagamat napakaraming sagabal at maraming balakid at maraming mga alipusta na kanilang tinatanggap sa mga kanilang parang panlilimos sa kanilang mga suportang kailangan, ipinagpapatuloy nila yung hangarin nilang maging champion o maging matagumpay sa kanilang tinatahak na patutunguhan. No? So yun ang mga lessons to learn natin dito na minsan kasi yun na nga katulad yan, sinabi nyo in spite of and despite of government's lack of support. No? So in fairness naman, to be fair, hindi naman lahat sa ating pamahalaan ganyang klase mag-isip. Meron pa rin naman mga kahanga-hanga na nandiyan na talagang pinaglalaban nila yung kapakanan ng ating mga kababayan. Pero marami kasi na mga kababayan natin na ganyan ngayong mental attitude o mindset, no, na hindi talaga nila gustong magtagumpay yung iba. Gusto nila pahirapan ang ating mga kababayan na hindi magtagumpay para sila lamang ang magtagumpay. Kaya nga minsan yung mga ganitong kasakiman, bumabalik din sa kanila yan. Nakita naman natin. Kaya nga mga ganitong klase pag-iisip, babalik sa inyo yan ang tadhana kung hindi kayo marunong
magmahal at magmalasakit sa inyong kapwa. Tayo mga kabayan, dito sa Ilocano Defenders Parties, tinutulak namin ng edukasyon. Edukasyon na popondohan ng ating gobyerno, edukasyon popondohan sa lahat ng mga tao, mula atleta, scientist, magagaling na tao. Kailangan talaga buhusan ang edukasyon from training to education to athletes to everyone. Hindi dapat ginigipit ang ating mga taong bayan gumaling at maging kampyon sa mundo. Para sa edukasyon, ako si Morgan Sayon, yung coach ng bayan. Mga kababayan, dito sa Ilocano Defenders Party List, naniniwala kami na ang Pilipino maraming potential to become one of the greatest people in the planet. Pero ang kailangan nila ay itaas ang antas ng edukasyon. Kasi kung walang tamang edukasyon, kung walang tamang training, hindi mabibring out ang best of the Filipino people. Kaya yun ang layunin ng Ilocano Defenders Party List, itaas ang edukasyon para sa bawat Pilipino para gumanda ang ating kinabukasan. Ako po ay si Solomon Saya, ang inyong kuya ng bayan. Ang ipinaglalaban po namin sa Ilocano Defenders Party List ay isang bayan at isang pamahalaan na uunahin at titiyakin ang kinabukasan ng ating mga kabataan, ipaglalaban ang patutunguhan ng ating sambayanan, at pangatlo, titiyakin na magtagumpay ang bawat mamamayan. Ako po si Michael Say, inyong dad ng bayan.